Good news kabalen, nasa SM City Clark na ang 1940 milk tea bar, the first milk tea in a can. So ito na yung second time natin na pag-vlog kay 1940 milk tea bar. So ngayon guys, ito na si 1940 milk tea bar dito sa Tree Park sa labas mismo ng SM City Clark. So malapit siya sa Skyline. Baba lang kayo, so hanapin nyo yung pinaka Tree Park nila. Ito na si 1940 milk tea bar. So later, pag-usapan natin guys kung ano ba yung mga sinerve sa atin ni 1940 milk tea bar. So ito, yung mga nasa menu nila. Sa mga snacks guys, available yung beef nachos, takoyaki, beef quesadilla, cheese quesadilla. And of course, sa menu ng mga milk tea nila guys, meron tayong coffee series, imported chocolate, basic milk tea, Yakult series, Tonica series, organics, brown sugar, fruit tea, special organics, cheesecake series, premium milk tea, overload prop the vase, and yung mga add-ons nila. So gusto mo pa add-ons ng pearl, Oreo grahams, chia seeds, and cream puff. Kabalan, bago natin pag-usapan itong mga sinerve sa atin ni 1940 milk tea bar. Kung gusto nyo pumunta dito, open naman sila Monday to Sunday from 10 AM until 10 PM. So yung Tree Park guys, every Saturday merong live performances dito ng 6 PM. So pwede kayong mag-chill dito and mag-order ng mga milk tea and snacks ni 1940 milk tea bar. Punta naman tayo dun sa pinaka-exciting part. Pakilala ko muna itong mga sinerve sa atin ni 1940 milk tea bar. Una sa mga Yakult series nila, ito yung mga best seller nila guys, itong strawberry Yakult and yung lychee Yakult. Tapos yung sa premium milk tea nila, di mawawala dyan yung mga favorite flavor natin, mga chocolates. So meron tayong dito, cookies and cream sa premium milk tea, and of course sa kanilang imported chocolate, Ferrero. Tapos ito yung hindi natin na vlog nung first time natin ma-vlog si 1940 milk tea bar, yung mga snacks nila. So meron tayong dito, beef nachos and beef quesadillas. So na natin tikman itong kanilang quesadillas. Yun, so beef quesadillas para sa snack, syempre partneran mo ng mga milk tea nila or yung mga refreshment drinks. Natin titikman sa mga drinks nila guys itong lychee Yakult. So ito siya, open natin yan, tutok ko para marinig mo. Yun, siyempre halo muna natin. Kung mahilig kayo sa mga Yakult guys, so marami naman silang flavor. Tulad dito, may strawberry tayo dito, and yung lychee. Nakaka-refresh yung mga Yakult series nila guys. Syempre sa mga beef quesadillas, for sure perfect yung tambay mo dito sa Tree Park, dito sa SM City Clark. Titikman na natin yung kanilang beef nachos. Kita-kita nyo naman yung pinaka-toppings. So very cheesy, and yan, ang dami nung beef niya sa taas. Yun. Next natin titingnan guys itong kanilang strawberry Yakult. So yan, open muna natin. Ayun, halo muna. Sa Yakult series nila guys, talagang favorite ko itong pinaka strawberry flavor, kasi gusto ko na medyo maasin yung pinaka flavor guys na iniinom ko, and chocolate lover din naman ako. So ito for sure magugustuhan din natin. So next natin titikman itong kanilang premium milk tea. So cookies and cream. Oh, open muna natin. Right. And of course, halo muna natin guys. Cheers! Nagustuhan ko talaga sa mga milk tea ni 1940 na milk tea bar guys. Andun yung flavor, and fortunately malalasa mo talaga yung pinaka tea. Not too sweet, so hindi siya nakakasuya.
pang pinali natin, isa sa mga favorite na milk tea ko dito sa 1940 milk tea bar. So ito yung Ferrero flavor nila guys. So check nyo guys dun sa nilang menu yung imported chocolate flavor. So piliin nyo itong Ferrero. Open muna natin. Yun. Grabe, the best talaga itong Ferrero flavor nila. For sure guys, kung chocolate lover kayo, magugustuhan nyo itong Ferrero flavor ng 1940 milk tea bar. Tapos na natin tikman lahat itong sinerve sa atin ng 1940 milk tea bar dito sa SM City Clark, sa may 3 Park malapit sa may Skyline guys. And kung naghahanap kayo ng mga milk tea na maraming option or choices, so punta na kayo dito, tikman nyo na yung 1940 milk tea bar. Of course, samahan mo ng kanilang mga snacks, beef quesadillas, and yung kanilang beef nachos. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang kababayan natin dyan. Itong 1940 milk tea bars, the first milk tea in a can. So nasa SM City Clark na guys. Dito lang yan sa 3 Park. Pagkatapos nyo mamasyal dun sa Skyline at napagod kayo, pasyal muna kayo dito, baba kayo sa may 3 Park. Hanapin nyo itong 1914 milk tea bar. Every Saturday guys, mayroong live acoustic performances dito ng 6 PM. Ayan, napakaganda portion ng ambience dito. Napakaraming chain lights and yung mga acacia tree nila guys, nilagyan na rin ng mga lights. For sure, maganda rin mag picture dito. So until our next vlog, peace out!